Ayo po. Thank you, Lord. Suna-suna. Oh my God. Dito na po kami sa Tamban, guys. Oh my God. Super baha. Ayan, naghang-gilid po kami, guys. Ha? Oh my God. Te. Ano po? Ay, Diyos ko. Taob na maray, oh. Nakaakyat. Sabi po. Taob ho. Oh, pati mga tindahan. Ay. Naglagog marayso sa kuyang sandal, sir. Ne! Nag-replace yung daw na, ne? Welcome to Tamban, guys. Ito po yung Tamban. Dito po yan sa Tinambak, Camarines Sur. Mainot na po ako. Iya po, tayo. Ingat po. Ito po yung kasalukuyang routine po dito every morning. Madaming tao. Buhay po yung Tamban. So meaning to say, datingan po galing sa mga coastal areas dito sa sa Tinambak. Kaya po mapapansin niyo madaming tao po, guys. With Bam Diwata, partner in crime ko sa lahat ng pagkakataon. Lagi yan, lagi kami magkasama. Yan. So ito po yung mga tao, madami.
Laguna po ngayon. So, ito po yung lugar ng Tamban kung saan dito po kami. Hi! Yes! Kamera! Ingat ka muna, Iya! Iya! Yan po. Ang mga co-teachers ko po sila. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe po dyan, just click the subscribe button and hit the notification bell. Central School. Ingat po! Yan po. Malapit na po ako sa terminal, guys. Jeep terminal po dito sa Tamban. Tambang? Or ngayon tinatawag na natin po itong Tamban. Dito po yan sa Tinambang. Ayan guys, hintay po ako dito sa jeep terminal po namin. And then, mga 8:30 po, alis na po ito. Going Goa na po ito. Okay? Update ko po kayo mamaya. God bless everyone! Hindi ko gusto man. San Jose sa bahay ng friend ko. Punta po muna ako na and then may aasikasin lang po ako na. Salamat po sa pag-tuning in and pag-support po sa akin. Thank you and God bless everyone. Salamat po sa panonood and then God bless everyone. Sana po nag-enjoy po tayo sa panonood and huwag kakalimutang i-share ang aking vlog and huwag kakalimutang mag-comment po if you want to shout out. And sa mga hindi po nakapag-subscribe po dyan, just click the subscribe button and also hit the notification button down. And salamat po sa support ninyo and alam ko ang Diyos na po ang bahalang mag-bless po sa inyo. And almost 11 na po. Galing po ako sa Tamban, I mean, sa San Isidro, 5 AM, gising na po, paalis na po kami niyan. And then, 11, nandito na po ako sa San Jose Camarines Sur. Yan, ganun ka-sacrifice po ang teacher. Ganun ka-sacrifice po ang mga teacher, especially kung naka-assign po sa malayong lugar. Okay, thank you for tuning in and God bless everyone. Thank you.